So good afternoon everyone. So our topic for today is all about the coefficient linear in the two variable. So konting recap lang sa coefficient linear in the two variable. Ang ibig sabihin lang po niyan, ibig sabihin po yung line mo daw kung for example sa isang line mo daw ay isa siyang linear. So uh, in the two variable. Kasi kung sa homogeneous kasi is uh, kung hindi daw hindi kung hindi daw magiging linear ang like, isang line dito sa problem na to is pwede mo itong atakihin by the homogeneous kasi in one variable lang. Pero kung linear siya, coefficient linear in the two variable, ibig sabihin po, meron tayong mga method na applicable lang sa mga two variable, no? So ibig sabihin lang po, uh, dito kasi sa coefficient linear in the two variable is meron tayong tinatawag na case 1 and case 2. So sir, ano ba yung ibig sabihin ng case 1 at case 2 na yan? So ang case 1 po natin is yan po yung uh, problem na kung saan yung line po is A linear o into variable. So, ibig sabihin lang po, kapag linear po into variable yung isang line natin, is, uh, pwede natin sabihin na meron tayong ditong substitution na ginagamit. No? Yung substitution, which is yung x is equal to u plus h and dx equal to du. Then, y equal to b plus k and dy equal to db. Kasi, kaya po sila tinatawag na meron itong substitution dito kasi, kapag is, nagkataw na linear yung isang line ng equation mo, Ibig sabihin lang ko nagkakaroon po ng tinatawag na intersection o in intersecting. So kapag hindi naman siya uh, linear, hindi to variable. O like for example, yung a sub 1 mo is mayroon itong coefficient na number, then kapareho o same sila sa a sub 2 mo na mayroon din coefficient na number, which is pareho po yung coefficient na number. At the same time, ganun din po yung sa b1 at b2. And ganun din yung sa c1. Okay lang kahit magkaiba yung ano natin, yung sa constant natin kasi constant lang naman dyan. Constant lang naman yan. Pero kapag magkapareho po yung mga variable natin, which is yung coefficient ng mga variable natin, is hindi na po siya matatawag na linear o pwede natin sabihin na isa siyang parallel line. So yun po yung case 2 dun sa parallel line. So sa case 1, uh, ang case 1 po is linear o meron itong intersecting. So para mas maintindihan natin mabuti ang coefficient linear in the two variable, is meron tayong problem number 1. So, the problem number 1 is x minus 2y dx plus 2x plus y plus 5. So, kung titignan po natin yung problem number 1 is, uh, kung i-isolate natin yan by the elimination, so, ilagay natin equation 1. Ano ba yung equation 1? Sir, ito yung equation 1. So, ito yung gagamitan natin. So, x minus 2y is equivalent of 0. Tama? So, equation 2. Equation 2 is 2x plus y plus 5 is equivalent of 0. So, kung titignan po natin yung line natin dito is isa sa yung linear. So, sir, hindi ba yan parallel? So, hindi yan parallel. So, sir, bakit nyo po nasabi na hindi siya parallel? Kasi ganito lang yan. Tignan nyo mabuti. Ang parallel po is magkapareho po yung coefficient ng a sub 1 pati a sub 2. Ganun din po yung sa b sub 1 pati sa b sub 2. So, kung makikita natin dito, ang x is may coefficient na 1. Then, ang x sub 2 is may coefficient na 2. So dito pa lang hindi natugma, di ba? So ibig sabihin po isa siyang linear o meron ditong tinatawag na intersecting. So sir, ano ba yung intersecting? So ang intersecting natin is yan po yung point of inflection na kung saan kinukuha po natin yung edge comma k. So pa paano po natin magpo yung edge comma k? So pag solve ng edge comma k is maraming solution para ma mo yung edge comma k o tinatawag nilang intersecting which is pwede kang magdeterminant, pwede kang mag famous rule, pwedeng elimination and uh, pwedeng maraming, pwedeng matrix. Pero ang gamitin mo lang substitution kasi ang substitution is mas madali lang isosol o oh, mas madali makuha yung intersection nito. So, anong gagawin mo dyan? So, so uh, gawin natin yung substitution. Ang gawin lang natin dito is ito, kita itatranspose natin yung x dito. So, try daw natin. In terms of A A x equation, ito, pag transpose natin ito, magiging positive 2y. So, ito, pwede natin i-substitute dito. Kaya siya tinatawag na substitution kasi isa-substitute mo lang. So, try natin i-substitute dito. So, 2x daw. So, ano ba yung x? Sir, ang x po is x is equal to 2y. So, x, yung 2 multiply by 2y plus y, di ba? Plus 5. Is equivalent to 0. So, simplify natin. 2 times 2y is magiging 4y. Then, dito, plus y na lang, di ba? Then, plus 5. So, equal to 0. So, ano yung gagawin natin dyan? So, sir, ang gagawin lang natin dyan is i-combine natin ito. So, 4y plus 2y is 5y. Tama? 5y. Ito, ito transpose natin ito. Magiging negative 5. So, the y is equivalent of what? Divide mo lang yan. Ang y is equivalent of negative 1. So, yan po yung value ng y. So, sir, paano naman yung value ng x? Kasi, kaya, kasi sinasabi nung sir, point of intersection, di ba? O intersecting, kung saan sila nag-intersect. So, madali lang yan. Ang y mo, isa substitute mo sa equation 1. So, equation 1 is x. x minus what? 2 Y. Ano ba yung Y? Sir, ang Y sa negative 1. So, multiply by negative 1 is equivalent of 0. So, X negative 2 times negative 1 is positive 2. Multiply, transpose sa kabila is negative 2. So, ibig sabihin po, ang edge kama natin is ang edge kama K by point of intersection kasi meron tayong isang tinatawag na edge kama K sa point of intersecting. So, ang edge kama K natin is equivalent of what? Equivalent of negative 2 kama negative 1. So, negative 2, kama negative 1. So, yan po yung gagamitin natin na intersecting na kung saan pwede na natin isolve yung coefficient linear in the two variable. So, balikan natin si problem number 1. Si problem number 1. So, ang problem number 1 daw is x. X daw, di ba? X, x minus 2y. So, ilagay natin ito. X minus what? Try natin yung ano natin. So, di ba? Nakuha natin yung point of intersection. So, nakuha mo na yung point of intersecting mo, balikan mo dito yung x na substitution natin. Kasi linear siya into variable. So, ang gawin natin, ibalik, gawin natin ganito. Di ba, ano yung value ng h mo? Sir, ang value po ng h natin is negative 2. Uy, negative 2 daw. So, itanggalin mo yung h dito kasi palitan mo na negative 2. Tama? Negative 2. So, para dyan na lang. So, ano yung k? Ang value ng K po sir, is negative 1. So, papalitan natin ito ng negative 1. So, negative 1. So, yan. So, madali na lang yung isolve, di ba? So, bali punta natin yung problem. So, anong problem natin ito? Ang, sir, ang problem dito is x minus 2y. So, ang x is equivalent of u minus 2. So, yun po yung x natin. u minus 2. Tama. So, minus naman sa 2y. So, ano ba yung y? Sir, ang y po is b minus 1. So, b minus 1. Tama. dx. Ano ba yung dx? So, ang dx po is du. So, du naman. Dito. Then, positive operation. So, positive dito. Then, after that, 2x. So, multiply by 2. Multiply by x. Ano ba yung x? Sir, ang x po natin is u minus 2. So, u minus 2. Then, ano ba yung sunod? Plus y. So, plus y. Ano ba yung y natin? Sir, ang y po is b minus 1. So, B minus 1. Then, ano yung next natin dito? Plus 5. Plus 5. Then, ano yung next? DY. Sir, ang DY po is DB. DY equal to DB. So, DB dito. Ha? DB is equivalent to 0. Kasi hindi na nagkas yan. So, yan. So, yan po. So, gagamitin natin yan. So, dito kasi sa coefficient in linear into variable. So, kailangan ng mahabang pasensya. So, sir, bakit kailangan ng mahabang pasensya? Kasi, Pasensyaan talaga dito kaya napakahaba ng solusyon. So, kailangan jaga lang. So, itry natin yung buray na natin ito since naalam na natin yung mga point of intersecting natin. So, buray na lang natin. So, ayan. So, itry natin yung problem. Dito, isisimplify lang natin yung problem. Yung problem dito is what? U. Ito, i-distribute mo. Negative 2B. Negative 2B. Negative 2 times B is negative 2B. Then, ito magiging positive 2. DU. So, dito, ano mangyari dito? So, mangyari pa dito is what? Isisimplify po natin ito. 2 times U is magiging 2U. Then, dito magiging negative 4. Tama? Then, dito, ano mangyari dyan? So, simplify natin yan. So, dito magiging positive B to negative 1 to positive 5. Yan. DB equal to 0. Nandito na. Pero DB, andito yan sa taasan. Pero DB din kasi yung sa baba. DB din kasi dito. DB din yan. So para na ba napa-advance dito. So ay combine natin. U. Ano bang magka-cancel natin dito? Try na natin negative 2B. Meron dapat B dito. Wag na no, walang B. Meron B dito. But, then dito magiging positive 2. So, kung nakikita natin uh, negative 2 to positive 2, zero na yan. So, ano yung natira? 2B na lang, di ba? Yan lang yung natira. So, dito naman, positive, ano yung dito? Negative 4. Uh, negative 1 to positive 5 is negat uh, negative 1 to positive 5 is positive 4. Positive 4 to negative 4, 0. Kaya ang natira dito is 2u plus b. So, 2u plus b. Tama? So, ano yung db, sir? Naka db. So, dito, pwede na natin atakin by homogeneous. Kasi, uh, coefficient in one variable na, di ba? So, burayin natin yung problem. So, solve natin yung, ano, pasensyaan talaga dito kasi mahaba yung solusyon. So, ano yung ano natin dito? So, try natin yung uh, kung natatandaan lang natin sa homogeneous, di ba? Sir, ang homogeneous is y, y, equal to bx. So, hindi naman always na y equal to bx yung homogeneous. Depende rin kung ano yung problem. Katulad nito, du equal to db. So, ang magagamit mo lang dyan is b is equivalent of uz. So sir, bakit ganyan? Kasi hindi mo pwedeng gamitin yung y equal to bx. Kasi una sa lahat, walang x dito, walang y. So no choice ka kundi b equal to uz. Kasi may z tayo dito, mayroon tayong uh, meron tayong u, meron tayong b which is db, meron tayong u which is du. Yan ang g is magiging substitution. Tama? So, i-differentiate natin yan by db is equivalent of u, product rule lang, u, dg plus Z, du. So, yan po yung gamitin natin substitution by homogeneous. Nasa homogeneous na tayo. So, ano yung problem? So, ang problem is u minus 2b. Ano ba yung b natin? Ang b po natin is ug. So, ug times du. So, du. Yan. Plus 2 times uz plus b. Ano ba yung b? Sir, ang b po is udg plus gdu. So, yan po yung b natin. Uh, multiply by what? Doon. Uh, Nasaan na tayo? B dito, di ba? B is UG. Tama, UG dito. Then multiply by UDG plus G D U. Yan. So, ito lang. So, i-simplify natin yan. So, U is equivalent to 2 times UG is what? 2 UG. DU yan, di ba? So, ito, magiging, si-simplify po natin yan dito uh, ang gawin natin dito is what i-multiply natin dito 2u times g is magiging 2ug then multiply naman dito magiging magiging 2ug naman so tama pareho talaga yan. 2ug dalawa Ano ba yung dito u may packet may g dito wait lang i-check natin ayan wala pa lang ayan tama rin 2u yan 2 times u is 2u so plus g ug na lang So, U, G kasi ito. Plus U, G. So, yan. Then, ano ba yung natira dito? U, D, U, D, G plus G, D, U. Tama? So, yan. Simplify natin yan. I-collect natin yung lahat ng mga D, U, sir. So, i-collect natin lahat ng D, U, sabi niya. So, ang U, ito is U minus 2, U, G. So, i-collect lang natin lahat ng U. U minus what? Minus 2UZ, tama? So, ang gawin natin dito, ganito na lang ang gawin nyo para hindi kayo mahirapan kasi kapag kinulik pa natin yan isa-isa, then dinistribute pa natin dito, sobrang haba, diba? So, kahit sobrang haba, parehas, hindi naman makukuha mong sagot, so, i-ganito muna lang. Kasi mamaya, kapag dinistribute kasi natin ito, magdi-divide din tayo ng U. So, para may eliminate natin. So, direct na lang tayo mag-divide. So, U divide U is 1, tama? 1. Then ito magiging negative 2 g na lang. So mas maikli. So ito magiging what? Ito ang mangyari dito. Pag dinibayad mo ito magiging. ba diba, kung nakikita niyo yung problem. Meron itong 2u and 2ug. So kapag pinaktorot mo yung u magiging 2 plus g na lang. Then pag dinibayad mo dito matatanggal yung u. Kaya ang magtira dito is 2 plus g na lang. ba diba? So mas madali na siya eliminate. So ganito lang yung ginawa ko. 2U plus UG. So, common po yung U, sir. Pag pinactor out natin dito, itatanggal na natin yung U. Pag dinivide natin dito, mawawala na yung U. Kaya ang matira po dito, sir, is 2 plus G na lang. So, dito, copy na. UDB, UDG, plus GDU. So, yan. Dali na yun. May clean na yung equation natin. So, ang bagayon lang natin dyan, is isisimplify na natin yan. So, paano ba natin isisimplify? So, para may simplify po natin yan, kailangan po natin mag, ano, uh, ano ba mga ano natin dito? So, i-collect mo muna natin yung mga nakuha natin. So, ito, i-combine po natin yung mga ano natin? G. So, i-combine po natin yung, ano ba yung i-combine natin dito? Yung D-U. Kasi separate na yung D-G, diba? So, 1 minus tignan nyo ito. U-D-G so, nasa ano na yung D-U? Ito pala. Isa lang yung D-U, diba? Plus G-D-U. So, kapag minultiply natin dito, magiging what? Magiging 2G U. Di ba? Magiging 2G. So, magiging 2G dito. So, itry natin. Hanapin natin. Magiging 2G dyan. So, magiging 2G. Multiply ba dito? Magiging 2G squared. Tama? So, dito. Pag minultiply mo naman dito, magiging G squared. So, G squared. So, itry natin. Isisimplify daw natin yan. So, ano ba yung magkukuha natin dyan? So, g squared na yan. Then, ano yung sunod? So, hanapin natin yung mga, separate natin yung kay DG naman. sa kay DG naman siya. So, yung kay DG. So, check lang natin dyan. Ano na, anong nakalimutan natin? Wait lang. May nakalimutan dito. So, mayroon tayong negative 2G yan, di ba? Negative 2G. So, ano yung combine natin, sir, dito? So, yung mga DU. So, ano ba yung DU? Sir, ito yung DU. Yung uh, G, D, G, D, U multiplied sa 2 magiging positive 2G. Tama? magiging positive 2G. Then kasi papakturat natin yung D, Then yung G, D, U natin sa G. G times G is G squared. Tama? G squared. Then what? D, na yan. So dito, yung dito naman kay D, G. So madali na natin yun, atikin, di ba? Yung dito, ang gawin mo lang dito is multiply mo yung dito. So magiging 2U. Then, dito naman magiging G, U. Tama? O kaya U, G na lang para mas madali factor. U, G. So, D, -G. So, anong gagawin natin dyan? So, yan po yung isisimplify natin na problem. So, isimplify po natin yung problem. So, dito, ano ba yung gagawin natin? So, ito matatanggal kasi positive to negative. Kaya ang matira dito is 1 plus G is equal. Diba? D, -U. So, dito magiging ano ito siya? Pwede mong factor out yung U. U na lang. Bali, 2 plus G na lang dito. Tama? So, DG. So, ang gagawin natin dyan? So, ang gawin po natin dyan is, uh, ang gawin natin, mag-divide tayo by what? Mag-divide tayo ng, kailangan matanggal ito. Kasi si parable variable na naman. So, kailangan matatanggal ito. Para matanggal ito, mag-divide tayo ng 1 plus G squared by U. Squared. So, so, bakit may U squared pa? Kasi para matanggal ito. Di ba? At matatanggal naman ito, then mapupunta dito kay Dio. So, ang gagawin natin dyan? So, ang gawin mo, ang gawin mo is simplify mo na. So, ito, tanggal. Ito, tanggal. Tanggal dito. Then, doon na lang sa ano, buray natin yung sa taas kasi hindi na magkas So, dito na lang. Pag matanggal ito, ang mangyari dito, Dio all over U. Tama? Dio all over U. So, Dio all over U. Kasi ito, matatanggal na U by U school dito. So, G, or kaya nang tanggalin natin dyan is GD multiply this. So, magiging ganito siya, DU, or ba, U na. So, dito, meron ba U dito kanina? So, check daw natin kung mayroong U. So, G plus 1, dito na lang, U na lang yung lagay natin dito. Ayan, okay laman. So, yan. By low of exponent naman. So ayan, magiging D all over U na lang. Then dito magiging tanggal na ito, pati ito. Dito magiging positive 2 plus Z DZ all over ito, yung 1 plus Z squared equivalent of 0. So ayan. So variable si parable, burahin natin ito. Hindi na kasi mahaba-haba ito. So nasa gitna na tayo. So variable si naman. So anong gagawin natin ngayon? Integrate natin 'yan. So, ito ln of u, wala na tayong problema dyan kasi ln of u na yan, diba? So, ito ang gawin mo dito. So, ngayon mo lang dito, isep iseparate mo yan by positive integral of 2 all over 1 plus g squared. Then, dito magiging g all over 1 plus g squared, diba? Dg. So, ano yung mangyari dyan? So, ln of u, ito ln, diba? Positive 2 ln of 1 plus g squared. Then, dito naman magiging what? Ito, substitution method lang ito. So, pag ginamit ka ng substitution method, ang gamitin mo dito is yung, ano natin, yung, ah, uh, hindi eh, pala, tama, pwede yan, substitution method. Magiging inverse ito. Magiging inverse. Kasi inverse of tan kasi ito ba? Ah, yung 1, natatanan yung formula sa inverse of tan, yung 1 all over 1 plus G, u squared, di ba? So, inverse of tan. So, alam natin yung paano ginagamit. So, pag inverse of tan ito, magiging ganito na lang siya. So, magiging two tan two tan one inverse of tan magiging g so equivalent of c so try down natin so sa substitution method dito magiging ano yung magiging substitution method ito, ito, yung inverse of tan tandaan lang natin ito yung inverse of tan ito siya bali ito pag integrate natin yan magiging 1 half so bakit nagiging 1 half yan so lagyan natin yun ng 2 para patas yung si parabol kasi naging 1 half yan kasi ilate mo yung 1 plus d squared then derivative of 1 plus d squared is equivalent of 1 half of du and d and g du equivalent of g dg, di ba? So matatanggal yung g dito by substitution method. So alam niyo na yun, substitution method, di ba? So equivalent of 1 half. So pagkita ko sa inyo, u is equivalent of ito, ilate nyo, 1 plus g squared. So du is equivalent of derivative nito magiging 2g na lang, d DG o simply 1 half DU kabila yung G DG so ito yung matatanggal yung G pati G dito yan po yung matatanggal kaya matira dito 1 DU kaya ito na yun 1 1 1 half 1 uh, 1 half 1 plus G score. so para matanggal natin yan kailangan natin para matanggal natin yung denominator na to ang kailangan lang natin dito gawin is mag multiply tayo by 2 So, ito magiging 2 ln of u. Then, ito magiging 1. Wala na yan. So, plus ln of 1 plus g squared. Then, dito, 2. 2 times 2 is magiging 4 tan. Then, dito, g. Then, dito matatanggal na yung 2 dito. So, c na lang. So, sir, yan na po yung sagot. So, hindi pa yan yung sagot. Meron pa tayong kulang. Ang kulang po natin dyan is properties of exponential and balik tayo sa standard nito. Kaya mahaba-haba talagang coefficient in linear into variable. Uh, pasensyahan talaga dito. So, burayin natin to. So, yan. Ang problem natin dito is huwag natin kalimutan kasi gagamitin natin substitution. So, balikan natin dito. Yan. Ano ba yung nakuha natin dito? 2, 2 ln of u. So, i-properties of logarithm natin yan. Magiging ln of u squared plus magiging ln of square plus gawin mong ganito di ba ang operation dito is positive so alam natin sa rule ng uh, exponential magiging multiplication yun so multiply by g i-arrange na natin to by commutative property of g algebra so g squared plus 1 yan yun to 4 tan g na lang equivalent of c so sir bakit naging yan? kasi tingnan niyo yung problem ito ln positive. So, alam natin multiplication yung function. So, nagmultiply yung function ng bawat ln. So, ang gagawin natin dyan? So, isisimplify natin yan. So, ang, kung natatana natin, ano ba yung, ang tanong kasi dito is, ano ba yung value ng g? So, kung balikan natin yung g, ano ba yung ginamit natin na substitution sa g? So, kailangan natin kasi ibalik yan. So, kung natatana natin, ano ba yung uh, ano ba yung ginami ginamit natin? Di ba? B is equivalent of what? U, Z. Doon sa homogeneous. So, para makuha yung value ng G, ano yung gagawin natin? Divide tayo ng U. Para matanggal ito. So, simply, ang value ng G is B all over U. Di ba? So, yan po yung magiging value ng G. So, ln of U squared. Ano ba yung value ng G? so B, U. Quantity yan kasi may square yung G. Plus 1. Plus 4 tan inverse of 1, G. Ano ba yung G mo? Sir, ano ba yung B all over U? C. So, anong gagawin natin dyan? So, i simplify natin dyan. Simplify natin yan. So, ito, gagawin natin. Burayin natin to. So, ito, ang gagawin natin dito is ang gawin natin ito, i-simplify na ito by single fraction. So, magiging ln of U squared B squared plus U squared tama all over what? All over U squared. Plus 4 tan 1 over B over U is equivalent of C. So, anong gagawin mo dyan? Kung napapansin natin U is squared to U is squared. So, pwede natin tanggalin yan. Diba? So, ang matira dito is Ln of, of B is squared plus U is squared plus 4 tan inverse of tan B all over U is equivalent of C. Diba? So, anong gagawin natin dyan? So, isisimplify po natin yan. Kung natatandaan ninyo, ano ba yung value ng B? at ano ba yung value ng u? So kung natatandaan ito na ito yung ginamit natin na substitution method sa coefficient in linear into variable which is x is equal to u minus 2 tama? y equal equivalent of b minus 1. So para para makuha natin yung value ng b anong gagawin natin dito? So i-transpose natin yung y tama? So magiging kanito yung value ng b natin. Ang magiging value ng b is b equivalent of y plus 1. So, dito naman, magiging u is equivalent of x uh, plus 2. So, ito na yung gagamitin natin substitution dito. So, ln of what? ln of b. Ano ba yung b natin, sir? Yung y squared plus 1. So, y squared na pad, mga padpans tayo, y plus 1. Quantity squared plus u squared. Ang u po is what? Yung x plus 2. So, x plus 2 quantity squared. Sir, bakit may squared? Kasi may mga school dito yung B pati yung so plus 4 tan 4 tan 1. Then B, ano ba yung B? Sir, ang B po is y plus 1. Y plus 1 all over what? U which is yung x plus 1. X plus 1. Then equal ba lang ito C, di ba? So yan po yung sagot natin. Ito na yung sagot natin sa problem number 1. So napakahaba, di ba? Maraming substitution na nakamit dito.